Malapit lang sa abalang lansangan ng malawak na lungsod ng Davao, may maiwaga at madilim na sulok. Ang nagdala sa amin dito ay isang di karaniwang dayuhan. Sa National Museum of Natural History sa Maynila, maaari mong makita ang mga labi ng pinakamalaking buhayang nahuli sa mundo, si Lolo, na galing Mindanao. Ang mga museo gaya nito, ang kadalasan nagiging hantungan ng labi ng mga kakaiba at kilalang hayop. Isa pang kilalang hayop, ang kamamatay lang na star attraction ng Manila Zoo. Ang mga labi ng elepanteng minahal ng marami ay nasa Mindanao na raw. Nagtungo kami roon. Daryl! Hey, Howie, you ready for a cave adventure? I'm very ready. Let's go. Let's go. Ang gabay namin dito ay si Daryl Blatchley. And so we went up there to take a look at it, and then we bought it, and then we... Patungo kami sa isa sa mga paborito niyang lugar sa Davao. Here you go. Yung pantalon daw niya ay Kevlar pants. Pants. Parang hindi na issue talaga yung ahas. Prayer before we go down, parang safety sa lahat ng team. Lord, salamat sa hatag nimo ito yung lango, parang pwede pag-explore. Hope the... Misyonaryong Amerikano ang mga magulang ni Daryl. 30 taon na silang naninirahan dito sa Davao. And again, Lord, thank you so much for your wonderful creation. Na pangalan Jesus. Amen. So this area here, I've known about this cave since I was 18 or 19 years old. And before, wala pa mga bahay, wala pa na mga development here. So we've seen it change more and more over the years. So this... All right. Is it okay? Is there a lot of leaves? Yeah. All right. Than what it was several years ago. Okay. She's having fun. Do you guys hear the bats? Yes. And you can smell them too. Ito yung baho is guano. Wow. Lalim din, ah. Opo. Tsaka mukhang malawak sa loob. So, nasa loob na tayo ng kuweba. Kung wala kami mga flashlight, talagang total darkness dito. Halos, no? Kasi, sabi ko halos dahil may pumapasok pa rin na kahit konting aninag ng araw. Dahil may puno eh. Tignan mo, oh. Bukod sa sangkatutak na paniki, sari-saring hayop ang matatagpuan dito. This is called a whiptail scorpion. It's a scorpion. Actually, it's a spider species, pero merong sila pinchers, how a scorpion would have. Do you see this part right here? Do it without hurting him. He has the front feeler ones, and then this right here, these extend out a long ways, and merong sila pinchers, ito. Mabuti na lang at wala itong kamandag. Ito ba'y inaral na ba to? Is it native to the Philippines? I mean, They're found throughout, as far as I know, throughout Southeast Asia. Okay. But they're considered rare. At least that's what the National Geographic, scientists from National Geographic. And so we brought him here, and he had seen more in this cave than he had seen anywhere else. medyo tago yung bunganga ng
kuweba na to at saka nasa loob pa ng gubat. Pero may ebidensya na matagal nang pumapasok dito yung mga tao. May kasabihan na take nothing but pictures, leave nothing but footprints. Pero yun nga, meron pa ring kaugalian na ganito at sana magbago na yun. So wala kaming kinalaman sa Yeah, this one's kamatayan niya. This one's been here for weeks or more. Ilang linggo na raw siyang patay at unti-unti siyang kinakain ng mga iba't ibang You can see the insekto, other things and hayop. stuff. Kasabay ng paglabas namin ng kuweba, ang paglipad ng mga paniki patungong gubat. At meron ng mga nakaabang. Palabas na kami ng kuweba nung nadat na naman namin to. Ang tawag dito ay isang Red-tailed rat snake. red-tailed Rat rat snake kasi parang pula ang kanyang buntot. They can grow up to almost about 2 meters. Sa pambihirang pagkakataon, nakuna namin ang mismong pagdakma ng red-tailed rat snake sa isang paniki. Meron. He got it, he got it, he got it. Ngayon lang namin nasaksihan ito. Musmus pa lang si Darrell, mahilig na siya sa sari-saring hayop. Ngunit dahil mahirap nga namang mag-alaga ng maraming hayop, mga patay ang kinokolekta niya. At ang mga buto nito ay ang laman ng itinayo niyang The Bone Collector Museum dito sa Davao City, 12 taon nang nakararaan. Why a bone museum? Ever since I was a kid, I was always interested in what made an animal work. So I would have, in Thailand, I had pet crocodiles, pet snakes, pet lizards, and everything dies eventually. So my parents would bury it and I'd go dig it up and then find out why it died and then reassemble it, taxidermy it or reassemble it. In fact, it got me in trouble in every school I went to because they said it wasn't normal to be interested in death. Pero as I started to explore more of the Philippines, nakita mi walang talaga ng education or yung concern about wildlife. Wildlife was makano pang kilo sa palengke or makano yung paghimo bakos or whatever. Hindi yung fascination with death, it was a fascination with how amazing these creatures were. Mga hayop sa lupa, sa karagatan, at sa himpapawid. Mga inaalagaan sa bahay, at mga kinakarera. So until you actually see that animal in real life, you'll never understand or comprehend how big it is. Aakalain mong buntis ang isang ito. Ang king cobra o banakon, ang pinakamahabang makamandag na ahas sa planeta. When we opened up the stomach, it was not a king cobra or not a baby goat, it was a monitor lizard or bayawak inside the stomach. So we called this one Banakon Igo Bakakon. Bakakon means liar, so the king cobra died by the liar. Katuwang ni Darrell sa pagpapatakbo ng museo, ang kanyang fiancé na si Pam Dagala, na biology graduate ng Central Mindanao University. Siya ang nakatoka sa pag-aalaga ng mga specimen. Kasi minsan, pag may mga lindol, gumagalaw yung mga specimen or nahuhulog yung ribs ng mga whales, so kailangan ibalik yun. So yun yung mostly sa ginagawa ko, or pag may masyado ng dusty, nililinis din yun. May mga instances po kami nung maraming lindol dito sa Davao na sobra talaga yung shake. So yung mga dinosaurs namin gumagalaw na. Tubong bukid noon si Pam. Para sa kanya, mapalad daw silang taga Mindanao na may ganitong museo sa kanilang lugar. Kasi it's different when you're in a university, you study the bones on paper, and then you come here and you see every single specimen.
And so parang napawaw talaga ako ng sobra doon. Naging trainee si Pam sa museo at kalaunan ay dito na rin nagtrabaho. Kita ni mo mga yellow ani kani mga 9 years 10 years na diri sa museum, so mantika jud kani, so ito yung cause ng mga kwan. For me, it's a very rare opportunity to meet somebody like him. He's not one of like the rest, no. Hindi siya yung pinaka ano talaga, but he's part of the very small percentage of people who really cares for the environment. Sa Pilipinas matatagpuan ang pinakamaraming marine species sa mundo. Kaya tinagurian itong Global Center for Marine Biodiversity. Kabilang dito ang mga higante ng karagatan. May iba't ibang banta sa kanilang uri. Ang ilan sa kanila, dito sa museo na uuwi. Sa Dalampasigan nagsisimula ang misyon ni Darrell. Siya na ang naging takbuhan ng ilang local government units tuwing may napapadpad at namamatay na balyen. It looks huge from up there. I mean, it is a big whale, but... So, because kept seeing more and more of these animals dying, and walang results, walang reason, I took it upon myself to work with the Bureau of Fisheries, the BFAR, as well as the LGU to start finding out why these animals died. Ito na ang pinakamalaking sperm whale na natagpuan sa buong bansa. Na-recover ito ni Darrell sa Davao Occidental. Mabusisi at maingat ang paghihiwalay nila ng laman para hindi masira ang mga buto. Sabi mga tao, buang ang Amerikano kang guha mga baho. And the animals stink when they're dead. Pero I look at what the final outcome of this animal is, parang education, so that it can show people the amazing creation and the amazing environment we have diri sa Filipinas and throughout the world. Inaabot daw minsan ng 3 taon ang paghahanda ng mga buto bago ma-display. At may kamahalan din. The 60-footer for 5 days of recovery cost us over 150,000 pesos just for 5 days of work. To pay the workers, to recover it, transport it to Davao, that's just recover, dropping it off here. That doesn't include the rest of the work. Ang entrance fee sa museo ang pinaghuhugutan ng mga gastos na ganito. Sa Pilipinas, si Darrell lang ang pribadong individual na nagtsatsagang gawin ito. Okay, napaka-complicated ninyo itong paglilinis, pag-preserve ng mga buto. Paano mo natutunan to? Trial and error. I have my first ones that I practice on. They're not as good as the last ones I've done. So you're self-taught? Yes. So this is our ocean section. Everything from our 41-foot sperm whale, which the Philippines has the largest whales and the smallest. Ang mga baked whale na ito, hinihingi pa raw ng Smithsonian Museum sa Amerika. This whole floor here is all Philippines. And yet, you can't find this in America. The Smithsonian has 2 partial skulls. They don't even have a full skeleton. Isa sa pinakasikat na display dito ay ang Blainville's beaked whale na pinangalanan niyang Lost. Taong 2011 nang hukay ni Darrell ang labi ni Lost na inilibing ng mga residente. Her name is Lost because when we recovered her, number 1, she was dead. Number 2, when we started to open up her stomach, we should have found fishes or squid inside of her stomach. All we found is the plastic garbage. So she lost her life, her food, and her baby due to ito yung plastic garbage. Simula 2010, mahigit 70 patay na balyena at dolphin na ang na-recover ni Darrell sa Dalampasigan ng Davao Gulf. Mahigit 6 na po rito ay namatay marahil dahil sa mga nakaing plastic na itinapon sa dagat. May mga beach na patay na whales, na balyena na ang dami mong nakitang mga plastic sa loob, no? Ano yung gusto mong ibahagi tungkol doon? When I do the necropsies, my sons are usually there with me. And I remember with the whale that had 40 kilos ng plastic basura. We recovered it, we loaded it, we brought it back here.
And then he started to get emotional because after 4, 5, 6, 7, 8, 9 pieces of plastic, and then you're getting to kilos of it, kutob na 40 kilos. Galing na lang sa basura. tiyan. Sa stomach lang, yeah. He goes, what will be left if this is every single year we're getting like this? Will I have any whales left to be able to see? For me, it's sakit talaga. Ang propesor na si Dil Abreu nakita ang halaga ng ginagawa ni Daryl. You remember the Cuvier from 2019, right? Kasama niya si Daryl sa isang pag-aaral tungkol sa idinudulot ng polusyon sa mga lamang dagat. This is just half of the garbage that was found in there? So by collaborating with Dee, I actually found out that majority of the organisms that strand here in the Philippines or in Davao, kasi yun lang naman yung focus namin, is affected by plastics. The solid waste management program of the government actually has no, hindi niya sinali yung how to address the marine litter problem. So kaya gumawa sila ngayon ng bago actually. They have a national plan of action for marine litter. Libo-libo na ang namulat dahil sa kanyang museo. Other countries have changed their laws on the plastic garbage. We change the laws here, but then we don't enforce the laws, so we still lose. Malaya siyang nagpapahayag ng kanyang damdamin ukol sa mga problema ng kalikasan. Kaya minsan, napipikon sa kanya ang mga tinatamaan. Anong sinasagot mo doon sa mga nagsasabi na dayo ka lang dito, foreigner ka lang dito, no? At tumahimik ka na lang muna. Para ko, sakit ito kay 30 katuig na ko sa Pilipinas. I love the Philippines, and there's times I do get frustrated with it, no matter whether it be the Philippines or if I lived in America or Thailand. Every country, every place in the world has its problems. And I don't want to waste my time and position when I could have made positive change, parang sa Philippines. Nakakatakot yung sa security kasi sometimes yung people, pag natatamaan yung ego nila, they can really do something to you. And siguro yung isa sa mga advantages is pag nag-uusap, pag nagsasalita siya, kasi marunong siya magbisaya. Katong yellow ang hulat. Yellow, sige pa. Pag nagbibisaya siya and they see that he's a foreigner, they also realize that he really loves the country. Kasi who would take their time to learn a different language if majority of the Filipinos speaks English? May isang natatanging hayop na kasalukuyan niyang inihahanda para makita muli ng madla. Okay, we have one we're getting ready to finish up. Ito yung bago. Yes, ito yung bago. It arrived here in December last year. This is the last part of this project, for the last bone for this project. This is the skull of Mali. Mali the elephant. Yes, sir. Bahagi ng kabataan ng maraming Manileño ang pinakamalaking residente ng Manila Zoo. Matapos ang mahigit 4 na dekada, pumanaw si Mali noong 2023. Hanggang sa wala nang sumunod na balita tungkol sa kanya. Okay, okay lang na. May nakapagsabi sa amin na nandito na raw sa Davao ang mga labi ng alamat. What's in this box? This is the skull. You ready? This is the skull of Mali. Mali the elephant. Yes, sir. There we go. Yes. Ugh. Matapang na amoy ng patay. Pero it has a different smell than a fresh dead. This is more of a mud or a. Yeah, it doesn't smell good, but it's not as bad as yung fresh ng amoy na matay. Inside that box, so we can pull the. Kung tayo ang makakita ng patay na hayop, marahil hindi natin ito lalapitan. Lalo na kung nakasusulasok ang amoy. Ngunit iba ang pagpapahalaga ni Daryl sa mga ito.
So we keep this one So yung separate so we don't ititira lose it. mo, talagang buto lang. Opo, yeah. Yung karne niya, ihiwalay Ililibing, opo. tapos ililibing mo. Apa ilibing. It's partially respect for Mali, pero you can't consume it. You don't throw it in the garbage. By ilibing, she actually becomes part of the ecosystem again. Her meat will actually be fertilized in the garden here. Had our museum not recovered Mali, where would Mali be now? Sira, ilibing, ichap-chap, ilibing na. Wala. So, yes, na wala naman sa Manila. Pero she still lives on, hindi sa memories, hindi sa pictures lang, pero she will live on in her bone remains. Yung taxidermy, merong na plano sa ibutang sa Manila. Mali, whether here, whether in Manila, will be something that will still be an education piece parang sa Filipinas. 1, 2, 3. Dahil ang sikip na ng museo at magsisimula pa lang ang paglilinis ng buto, mukhang magtatagal pa bago ma-display ang higanting Mali. That's gonna smell great. Bukod kay Darrell, inihahanda naman ng isang grupo ng taxidermists sa Bulacan ang balat ni Mali. Para buhay naman siya na halos kapareho noong buhay. Doon naman sa Luzon yan itatayo. Sa mundo ng siyensya, madalas may istorya ang mga labi ng hayop. Si Mali tumanda lang at yumao. Ngunit ang mga labi ng marami pang iba, may mga mahalagang sinasabi. Kahit 1,000 taon na nakararaan. In that sense, malalaman natin na meron palang baboy or deer nung araw, and makikita natin kung yung mga buto ay na-modify, na ginamit ba siyang tools. So by knowing that, alam natin kung anong kinain nila, ano yung nag-subsist or existing animals 2,000 years ago. Bago lang natuklasan ng National Museum ang buto ng rhinoceros na ito sa probinsya ng Kalinga. Magandang development yun sa prehistory natin kasi it goes beyond yung existence ng Homo sapiens natin, si Tabon man ang ating earliest. May mga tanda pala ito ng mga hiwa, katibayan na kinatay siya ng mga ninuno ng tao. Buto itself, kung malaking tinuturo sa atin ng anatomy ng buto, skeletal remains, di ba? Naiintindihan natin yung evolution ng hayop. Dito sa bone collector, as you said, ang mga namamatay due to environmental reason. So, bihira kasi sa atin yung nakakakita ng buto pag may namatay na hayop. Laging nililibing na lang natin yun event na hindi rin natin nire-retrieve afterwards. So, information-wise, yes, nakaka-amaze makakita ng kumpleto na buto ng mga hayop. Ang matuto mula sa nakaraan at sa kasalukuyan mula sa mga labi. Ito ang kahalagahan ng ginagawa ng mga tao sa National Museum at ng mga tulad ni Darrell. Ito yung museum, the purpose is parang education to show you animals that are found here in the Philippines. Kaya kahit mahigit 3 oras sa biyahe, dinarayo ito ng mga biology student mula pa sa Central Mindanao University sa Bukidnon. I've had like yung mga tours namin na umiiyak yung mga kids because they did not, parang hindi nila na-realize until now na grabe palang yung impact ng garbage. Iba yung impact pag yung lesson talaga is may evidence. How many do you think died because of man? 62 died because... Sa kwento ng mga hayop, may matutuklasan din sa sarili. It was mentioned that they all died because of like eating garbages that was thrown by people anywhere. So tungod sa plastic basura, tao nang labay basura sa kanal, sa sapa, nakaon niya, she lost her food, she lost her baby, and she lost her life. Even the smallest plastic talaga ay makapatay po na isang organism at it may lead to extinction po. Ito po ay masasabi ko po napakagandang karanasan po sa amin para po magbigay po ng awareness din sa ibang tao. Only 2 of you, if you were Puwikas, Sa mga estudyante ko nakita ang mahalagang misyon ng museo ni Darrell. Maari rin palang mapangalagaan ang mga patay para mapangalagaan ang mga buhay. they go back to the deep ocean. So during the full moon time, that's when they're getting caught in the fishing net. So, kasayan talaga.
Sa mga dalampasigan nagsisimula ang buhay ng ibang nilalang. Ngunit dito rin minsan nagwawakas. May masiglang cycle of life noon sa baybaying ito sa Davao. Naalala pa sa mga pamayanan ang mga pawikang unang gumapang dito at dito na rin natutong lumangoy. Sa maikli naming panahon sa Davao, naranasan namin ang maging munting nilalang na namamanghalang sa kapwa nilikha. Dito kami ni Daryl nagtapos sa natabunang dalampasigan ng mga pawikan. Sa planetang tao pa rin ang nagahari. Magandang alalahaning hindi lang tayo ang may karapatang mabuhay sa mundo. Mula sa lungsod ng Davao, ako po si Howie Severino at ito ang Eyewitness.